Kamusta po kayong lahat? Ako po ulit to, si Casey. At ngayong araw ay papag-usapan po natin ang oras. Pero bago po ang lahat, ay shout out po sa dalawang yan, na talaga naman pong tumutulong sa pagpapalugo po sa aking channel. Maraming salamat po sa inyo. Naka 200 subscriber na po tayo. Maraming salamat po sa inyo. At okay po, so dumako na po tayo sa ating lesson kasi baka makalimutan pa natin. Okay po. Bye! Okay po, so andito na po tayo. Meron po tayo at bago po ang lahat, ang time po sa Japanese ay jikan. Okay po, jikan. So, meron po tayong clock. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. Okay po. So, ang o'clock po sa Japanese ay ji. Ji. Okay. Pag sinabi pong 1 o'clock, okay, so pag sinabing 1 o'clock ay ichiji. Ichiji. Okay po, so number muna at pagkatapos ay susundan po siya ng ji na o'clock po. So, meron lang po tayong kailangang tandaan. Ang 4 o'clock ay yoji. Yoji. Okay, so hindi po siya yonji, kundi yoji. Okay po. At ang 7 o'clock naman ay shichiji. Hindi po siya nanaji. Okay, so shichiji. At ang 9 o'clock ay kuji. Kuji. Hindi po siya kyuji, kundi kuji. Okay po, so okay na po tayo sa o'clock. Ngayon, paano naman po kaya ang minuto? Okay, ang minute po sa Japanese ay fun. Fun. Okay po. Pun. Pun. Okay, so paano po kaya yon? Okay po, so ipapaliwanag natin yan. Okay po, ang isang minuto ay ipun. Ito po ay special. Okay po, ang 2 minuto ay nifun. Ang 3 minuto ay sanpun. Okay po, so ito po ay special. Ang 4 na minuto ay yonpun. Okay po, so special din po ito. Ang 5 minuto ay gofun. Ang 6 na minuto ay roppun. Roppun. Ito din po ay special. At ang 7 minuto ay nanafun. Nanafun. Okay, ang 8 minuto ay hapun. Hapun. Ito po ay special. At ang 9 na minuto ay kyufun. Kyufun. Ang 10 minuto ay juppun. Juppun. Okay po. Okay po. So, pag po sinabing 12:10, okay, so pag po sinabing 12:10, juniji juppun. Juniji juppun. Pag po sinabing 12:15, juniji 15 分. Okay. Ang 12:15 ay juniji 15 分. Okay po. Pag naman po sinabing 2:30, okay, so dito tayo. Okay, 2:30 ay niji han. Okay, hindi po siya sanjupun. Okay, so bihira lang po nilang gamitin yung sanjupun. Okay po, mas ginagamit po nila yung
han. Okay po. So basta po pag 30 minutes yung pong minuto niya. Okay, so han po yon. Okay, so pag 2:30 niji han. Pag 8:30 naman hachiji han. Okay, so pag 10:30 juji han po. Okay, so tapos na po tayo sa o'clock, minute. Okay, so paano naman po kaya yung seconds? Okay po. So ang seconds po sa Japanese ay byo. Okay? Ang seconds ay byo. Okay po. So pag po sinabing 5 seconds, go byo. Okay po. So pag sinabing 4 seconds, yombyo. Okay? Pag sinabi pong halimbawa 1 hour 38 minutes and okay, so teka lang po. Meron po tayo ditong kopya. Okay. Pag po sinabing 1 hour 36 minutes and 5 seconds. Okay, so paano po kaya yun sabihin? So 1 hour, jikan po yung pinag-uusapan po natin dito hindi po o'clock. Okay. So paano po kaya sabihin yon yung 1 hour 36 minutes 5 seconds. Okay, so 1 hour, magsabay-sabay po tayo ay 1時間 okay, 36分 okay, 1時間36分 okay, 5秒 okay po, 1時間36分 5秒 okay po. Pag naman po halimbawa tinanong ka, sumimasen, ima wa nanji desu ka? Okay, so sumimasen, ima wa nanji desu ka? Pag halimbawa 12:30, halimbawa lang ima wa, okay, ima wa, okay, ima wa 12時半です okay, pag halimbawa 12:30, ima wa 12時半です okay po. Okay, so meron din po tayo ditong okay, meron din po tayong AM. Ang AM sa Japanese ay okay, gozen. Okay, gozen. Ang PM ay gogo. Ang morning ay asa. Okay po. Ang evening ay yugata. Okay, ang night ay yoru. So pag po sinabing bukas ng umaga, okay, ang bukas ng umaga ay ashita no asa. Bukas ng umaga ay ashita no asa. Okay, so paano naman po kaya kung may exam kami bukas ng umaga ng 8:30. Okay, so paano naman po kaya yun sa Japanese? Okay po, so itry natin. Ashita no asa no 8時半に試験があります。明日の朝の8時半に試験があります。Okay po. So, pasensya na po talaga kayo, maingay ang paligid natin. Okay po. So, okay, so, sa tingin ko naman po ay napaliwanag ko na po sa inyong lahat. Okay. So, wala na po tayong importanteng bagay na nakaligtaan dyan. Okay, so dito ko po puputulin yung video ko muna. Okay po. Sana po ay malinaw sa inyo yung ating pong pinag-aralan ngayon. Salamat po muli sa pakikinig at panonood. At panoorin nyo po ulit yung akin pong susunod na video. Yung nasa screen nyo ngayon. Sana po ay hindi nyo po ito papalampasin dahil alam ko pong
makakatulong din po ito sa pag-aaral nyo ng Japanese language. Muli, magkita-kita po tayo sa susunod na video.